COMELEC Commissioner believes Angel Locsin can run for the Senate. She can win. So, di-research ko, sabi ko, sandali, parang sablay ho ata yun ah. Isang commissioner ay biglang magsasalita ng ganyan. COMELEC Commissioner, ikaw yung napaka-out eh. Ikaw yung sabi na natin eh namumuno dito sa eleksyon. Kaya ka nga commissioner. Tapos magkukomento ka sa ngayong kaaga. Magkukomento ka, oh ito, okay itong pwede itong maging senador. Madam, medyo out na sobra yan. Noong una hindi ko pinapansin yung mga out yung hirit, pero ito, out na ito. COMELEC Commissioner ka, tas gaganyan mo, parang nangangampanya. Diba, sa akin na, sabi to madam eh, kung iba magsalita, okay lang, walang problema. Eh kung gusto nila ikampanya si Angel eh. Pero kayo madam, ito sasabihin ninyo, ito ititweet ninyo. Ah, ito, tinweet niya, oh, ayan, oh. In my opinion, if Angel Locsin runs for senator, she can win. Tatak, Bisaya, Ilongga, courageous, bright, and win a sincere heart. Ano to, madam? Kinakampanya mo yung tao? COMELEC Commissioner ka? Wonder fella, salamat po! Actually, ni-retweet niya yung ano ah, ito yung caption niya, ni-retweet niya yung award na natanggap ni Angel Locsin, na kung sino mang gumawa gawa ng award na yon. Sabi ko nga, itong commissioner na ito ah, marami na itong hirit na hindi ko gusto nung una, pero pinagbibigyan ko kasi sabi ko, baka naman kulang lang sa pansin at gustong tumakbo nito yung nayupak na ito. So hindi ko na pinapansin. Pero this time, sabi ko, sobrang out nito. Sobrang out, bakit? Commissioner ka eh, ng COMELEC, tas gaganyan mo sasabihin mo, oh, Tatak, Bisaya, Ilongga, courageous, bright, and with a sincere heart. Sira ulo ba kayo, madam? Napakawala nyo namang ethics na tao na public official. Tsaka una-una, hindi naman bright si Angel. Oo, matulungin siya. Uno, alam naman natin yung pagiging matulungin niya. Pero yung bright, hindi nga eh. Diba? Ilang beses siya nagkamali sa hirit niya na sinabi niya na hindi siya stockholder, shareholder sa ABS-CBN, tapos biglang dinilit niya. Bakit? Eh merong balita ang ABS-CBN yung news noon na isa siyang stockholder. Oh, hindi lang siya bright. Sinungaling pa. Courageous, bakit inaaway niya yung mga artista na ayaw magano, tapos biglang kabig? Ayaw mag-rally? Tapos nung inaaway na siya, biglang hindi naman kayo pinariringgan ko. Eh sino kami? Sincere heart? Sincere heart ba yung tumutulong ka tapos biglang babanat ka sa gobyerno? Tulong lang kung tulong. Alata eh. Alam nyo, ito ha. Nakakalungkot man, pero sa tingin ko talagang tatakbo ito in the future eh. Nakakalungkot man, pero posible itong manalo. Bakit? Marami talagang tangang Pilipino eh. Iyan naman daw talaga ang totoo. Marami, okay, tamo nga, nananalo pa sila Grace po eh. Oh, nananalo pa si Binay. Bakit? Eh kasi nga, ano pa rin eh, ang issue pa rin pagdating mo sa Senate, eh yung recall. Kung ano yung maunang ma-recall nila, yun yung kanilang isusulat kahit hindi nila kilala. Eh siyempre, sikat si Angel Locsin, kahit wala naman sila, si Angel Locsin, matulungin yan. Ano na nga yan eh? Sobrang matulungin niya sa tao, ganyan-ganyan. Diba yan ang pinaano ng ABS-CBN, pinalalabas ng ABS-CBN. O kaya mukhang mananalo yan. Pero, kaya ako, kahit sabi ko nga, ngayon pa lang, sasabihin ko ng mga kasinungalingan o yung mga maling impression dito kay Angel Locsin. Bakit? Eh halata naman ho kasi, halatang politikong-politiko na dating niya yung sumisimpleng tulong, tapos biglang lalaban sa gobyerno, yung style na ganyan, politikong-politiko. Sana naman, wag naman sanang ganyan uli ang boboto natin.
Simula pa lang trapo na. O, sabi nga nitong isa eh, ni General Luna, mga ex-convict na nanalo pa rin only in the Philippines. Correct. Tumpak, sapak, wapak. Nakuha mo, Brad. Ha? Talagang mga galing na sa bilangguan. Abay, diretso pa sa Senado. Meron nga dyan, na-convict ng malversation ng funds. Ah, na-convict na Sandigang Bayan. Senador pa rin hanggang ngayon. Saan kayo nakakitang bansang ganyan? Eh, paano nga? Wala ho eh. Kaya ako, okay, ang hopes ko, ay ang aking sabi na natin pag-asa ko, kahit pa paano may social media na. Kasi nung mga unang panahon, kaya nananalo yung mga yan, kasi kontrolado nila media. Sa akin, ang hope ko na lang, dahil may social media na, baka naman mabuksan ang isip ng ibang nating kababayan, sana naman, this time, yung mga totoong mga public servant na yung manalo sa Senado. Unti-unti, hindi ko naman sinabi yung sa 2022, ay, yung mga public servant na talaga mananalo. Hindi. Unti-unti, basta laban lang ho tayo, ipakita natin na hindi tayo, may mga Pilipino pa rin nag-iisip, may mga Pilipino pa rin nung tama yung gusto. Huwag ho tayong boboto pag hindi, pagka porket sikat lang. Meron pa rin ho tayong mga ganyang mga Pilipino. Yan na lang ho ang ating hope. Annalyn Jamilano, oh, pinapakita na nilang power nila in case na tumakbo si Madam Angel. Oo nga eh, sabi ko nga sa inyo eh. Hay nako, katatawa talaga, katatawanan nito. Ewan ko, sa akin na hanggang hindi ho talaga magbago ang sistema sa atin, paglalaroan lang ho tayo ng paglalaroan ho ng mga politiko sa atin. Sabi ko sa inyo, Jenilyn Concia, sinabi ko na sa kamag-anak at kapitbahay ko na wag iboto mga artista na tatakbo lalo na walang alam. Alam nyo kasi, ano ba dapat ang katangian ng senador? Sa akin, okay, hindi lang sa matalas ang isip, okay? Dapat din, no, yung conviction niya na magsilbi sa tao. Yan, no, ang pinaka-importante sa akin. Conviction niya na ipaglaban yung dapat ipaglaban. Hindi lang dahil nadidiktahan ng kung ano yung sikat, doon ako. Kaya wala ako kung bilib dun sa mga umaangkla lang sa sikat eh. Yung sikat na desisyon, dun lang siya. JC Tan, live na ba ito si Banat Bay? Live na, live na, live na, live na po! Mali ho ata yung pag-crap sa image ni Angel Locsin. Lumapad kasi. Hindi ho, talagang ganyan siya. Ayun naman, nilalain nyo na naman. Oy, matagal na. Marami daw nakakamiss kay Banat Boy, kaya pasayawin naman natin. Pasok, Banat Boy! Oh, anong nangyari sa'yo, Banat Boy? Bakit wala kang audio? Oh, ha? Anong nangyari sa'yo? Ay, nawala ng audio si Banat Boy. Ano kaya nangyari dito? Oy, Banat Boy. Anyari. Bakit nawala si Banat Boy? Loko nito, ha? Bakit nawala? Bukas alamin natin, ha? Ayan. Okay. Pasok, Banat Boy! Asan na? Luko ito, ha? Luko? Ayan na! Pumasok na si Banat Boy! Ayan na! Jump on! Ayan o. Sabi nitong isa, ang kanyang iboboto daw sila Marcoleta. Ay ako dyan. Ayan, ako talaga. Alam mo kung bakit? Bihira. Diba, pati Meralco, binanatan niyang mga yan. Aside from ABS-CBN, Meralco, PhilHealth, yan ang dapat natin. Ako, promise ko, mangangampanya ako dyan. Dyan kay Marcoleta, kay Alvarado, dyan kay Defensor,
Ito pang mga talagang masasabi natin kay Barsaga, pag yan tumakbo ng senador, kakampanya natin yan. Ayan na nga, si Defensor, oh, panalo yan, ha? Yung Power Ranger yan. Okay po, so yun ang ating pag-uusapan ngayon. Patapos na tayo, baka naman. Baka naman si Rudy, yung mga kaibigan mo dyan. Biro lang, biro lang. Ay, ako sana si, ano, si Doc Willie huuli, ha? Sana. Si Doc Willie, si Glenn Chong. Kay Gadon, parang gumanon ako bigla. Minsan, ibang diskarte sa buhay na sisira ulo ko. Pasensya na, pero ako medyo napaganon ako dun sa huling banat ni Attorney Gadon. Pasensya na, pero sana medyo umayos naman ng konti ito. Ang aga naman matapos. Weekend naman eh. Kayo naman. Ay, si Sir Greco. O, yan. Gusto ko yan. Sana tumakbo yan uli. Sana tumakbo yan si Sir Greco. Oy, Gam-Gam, salamat sa 50. Eh, kasi nga po yung kay Larry Gadon, bigla niyang sinabing wala naman, ano yun? May gamot naman daw sa COVID. Sabi ko, may tsaka yung paghindi pagsusuot ng mask, napakasablay naman po nun. Diba sinabi ko na ako sa inyo, kung may gamot ho ang COVID, bakit may namamatay? Ano yun? Ayaw lang nilang magkabot. Huwag naman sanang ganun. Sana naman medyo magbago naman ng konti. Yung mga diskarte niya ngayon, medyo napapaganon ako. Nalalaglag ako sa upuan. Randall Bunaga, nabol na po sa USA. Wala, tulog ang mga taga-USA. Tsaka taga-Canada. O si Ding Dong Dantes, tatakbo din yan at... Ano ba ito? Magla-love team sila doon sa Senado. Si Darna, tsaka ano, huwag naman ganun.